At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pang-apat na kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Manika, dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Daging magika si Gwen. Ito ang parusa ng diwata sa kanya. Dahil sa ugali niya na masama, kahit anong gawin ni Gwen na paghingid ng tulong, ay di na siya naririnig ng kanyang mami at daddy, lalo na ang kanyang yaya. At nawalan na ng pag-asa ang magulang ni Gwen. Iyak ng iyak ang mami niya. Ngunit kahit anong tawag ni Gwen, di nila naririnig. Kaya ipinagpasyanda lang na lahat ng alaala ni Gwen ay itapon na lang para di maalala ng kanyang mami. Nang itapon na ng yaya ang lahat ng laruan, kasama siya. Ginawa niya ang lahat para di siya mapasama sa basura nang kinukuha ng mga basurero. At nakita ng yaya yun at inuwi niya sa kanyang bahay at binigay yun sa kanyang anak. Tuwang-tuwa si Lily sa dala ng kanyang ina. Inayos niya ang manika na si Gwen. Tinawag ni Gwen ang diwata at nakiusap ito. Nagawin siya na tao uli. Pero di ginawa ng diwata dahil magaspang pa rin ang kanyang ugali. Diwata! Diwata! Magpakita ka sa akin! Please! Magpakita ka na! Diwata! Please! Magpakita ka na! Ano ang kailangan mo? Pwede pa? Napabalikin mo na ako sa dati kong anyo? Kasi diba sabi mo, pag may mag-aalaga sa akin na ibang tao, pwede na akong bumalik sa dati? Oo. Pero may kulang pa para makabalik ka sa dati. Kasi di ka pa nagbago. Magaspang pa rin ang ugali mo. Ano? Akala ko, kung may mag-aalaga sa akin, na iba, okay na yun. Ang pangit pa rin ng ugali mo. Magbago ka muna, saka mo ako tawagin. Kung nagbago ka na talaga, kahit tawagin mo pa ako, at ang ugali mo ay magaspang, wala din. Di ka babalik sa dati. Sige, magbago ka na muna, ha? Bye, Gwen! Diwata! Huwag mo kong iwan! Baguhin mo ang itsura ko! Please naman! Diwata naman! Ang dami pa palang kagawin. Gusto ko nang bumalik sa pagiging tao. Sana nga! Yakyat na kita sa loob. Nandun si nanay sa bahay. Lika na. O Lily, saan ka ba galing anak? Baha, madumihan niyang manika mo ah. Nilalabas mo pala. Hindi po. Maingat naman po kasi ako eh. At, Nay, ano po pala ang ipapangalan natin sa kanya? Alam mo anak, sa sobrang dami ng laruan ni Gwen, hindi ko matatandaan ang papangalan natin. Ikaw na ang bahalang magbigay ng pangalan niya. Inay, ano kaya po? Kung
Gwen na rin ang ipapangalan natin sa kanya. Tutal, sa kanya naman to eh, para maalala natin siya lagi. Sige. Ikaw ang bahala. Kasi, Nay, kawawa naman siya eh. Di po ba? Kaya ipapangalan na lang natin sa kanya ay Gwen. Oo nga eh, anak. Lalong-lalo na ang mami at daddy niya. Alam mo, awang-awa ako hanggang ngayon. Kasi, iyak ng iyak ng nanay niya. Ay, naku. Nasaan na kaya ang batang yon? Anong nangyari na sa kanya? At bakit bigla siyang nawala? Anak, tanghali na pala. Nakakaya sa amo ko. Anak, maiwan muna kita dito ha. May pagkain na dyan. Kung ano't ano, punta ka na lang dun kay Aling Nora ha. Opo, Inay. Di bali, kasama ko naman si Gwen eh. Dalawa kaming maglalaro. Di ba, Gwen? Oh, mamaya pupunasan kita ha, para di ka marumi. Oh, ano anak, aalis na ako ha. Mag-ingat ka dito. Opo, Inay. Maglalaro tayo. To, naghahanda ako ng pagkain at kakain tayong dalawa. Lika, subuan kita. Aba, ang corny-corny ng laro mo. Gwen, kumain ka na. Kasi ako ang nagluto niyan. Tiyok, masarap yan. Kaya ito, subuan kita. Oh, ayan, kain na. Bata, bata, tingin ka sa akin. Tignan mo ko. Tignan mo ko. Tingin ka naman oh. Alam mo, kaya kong igalaw ang mata ko, pati ang bibig ko. Mahirap, pero kaya ko. Hoy, ano ba? Tingin ka naman sa akin oh. Di ka naman tumitingin eh. Hoy bata, buhay ako. Oh, kain ka na. Good girl ka lagi ha. At ipapashare kita. Kapag ka good girl ka, papasyal kita sa mall. Isasama kita doon, okay? Pisit! Di mo ko pinapakinggan. Nakakainis! Share na kita eh. Wow! Ang ganda naman ng manika mo, Lily! Ang ganda-ganda! Ang laki! Akin na, Pahiram! Pahiram yung manika mo! Ginapahiram! Ay, teka! Dahan-dahan lang! Hiramin ko lang eh! Damot-damot mo! Di naman sa ganun. Kaya lang, baka masira eh. Eh, Pahiram lang! Akin na, akin na! Akin na, Pahiram! Bahawak naman! Eh. Pahiram! Huwag tayo magagawa! Sandali! Pahiram! Sira manika ko eh! Huwag! Akin na yan! Pahiram! Hiramin ko lang! Manika ko! Umungkunin yung manika ko! Masasira yung manika ko! Ay! Ito! Nako! Ang pangit-pangit pala nito! Yuk! Ang pangit pala ng manika mo! Ay! Ngayon! Ano ba? Ingatan mo yan! Ha? Manika ko yan eh! Ha? Sorry ah! Ginawa mo! Sinasaktan mo manika ko! Sorry! Sadya! Ang pangit kasi ng manika mo eh! Sige! Mayak ka na! Iyakan mo yung pangit na laruan mo! Bawang ka naman! Naputo lang kamay mo! Iwi na lang kita! Ayusin ko na lang yung kamay mo pag uwi natin sa bahay! Ang salbahin ng batang yun!
Ayusin ko ang kamay mo. Dudugtong ko. Kawawa naman eh. Salba sila, no? Pasensya ka na, ha? Yan tuloy. Nasira ka. Kasi naman, kung saan-saan mo ko dinadala. Gusto ko lang naman kasi kitang pasyal eh, sa may playground. Para naman hindi ka laging naririto sa bahay. Ha? Huh? Wala kang toys? Wala. Ngayon lang ako nagka-toys nang binigay ka sa akin ng nanay ko. Kawawa ka naman pala, pero hindi ako manika. Tao ako. Huwag kang mag-alala, Gwen. Tatahiin ko yung damit mo. Tapos, kakabit kita sa kamay ko. Salbay sila talaga. Hindi na sila naawa sa'yo. Masakit ba, Gwen? Hindi. Ano ka ba? Manika ako. Paano ko masasaktan? Aray! Ay, masakit yun! Eh, ano ba yun? Parang may naririnig ako. Ha? Naririnig mo ako? Nay! Nay, naririto ba kayo? Naririnig na niya ako. Oo! Naririnig na niya ako! Ayos! Naririnig na niya ako! Pero ayos lang. Importante. Dinig mo na ako. Oh, bata. Huwag ka ng ganyan. Oo nga. Nagsasalita nga. Inay! Inay! Huwag! Huwag kang umiyak. Ha? Naku, huwag kang matakot. At huwag ka nang umiyak dyan. Lika rito. Ako si Gwen. Ako ang nagpangalan sa'yo ng Gwen. Oo nga. Pero ako talaga si Gwen. Ako ang nawawalang bata. Yaya ko ang nanay mo. Si Yaya Ami. Ha? Ikaw nga si Gwen? Oo. Kasi sinumpa ko. Kaya naging manika ako. Si Gwen, alam mo ba na naging manika ako kasi sinumpa ako nung una. Di nyo alam na ganito ako. Ikaw lang nakakarinig sa akin. Nung una, wala akong magawa. Di nyo ako nararamdaman. Pero ewan ko, bakit ikaw lang ang nakakarinig sa akin? Teka. Ah, alam ko na. Oo. Naisip ko na kung bakit mo ako narinig. Kasi naaawa kasi ako sa iyo pag umiiyak ka nang dahil sa akin. Ha? Sabi mo kasi wala kang laruan nun. Naaawa ko sa iyo kasi madami akong laruan. Alam mo kasi noon, maramot ako. Di ako maingat sa mga laruan ko dati. Salbay ako sa mga toys. Pero ngayon, hindi na. Magpapakabait na ako. Dahil manika ka na lang? Eh, Juan. Ano ba ang dapat kong gawin? Basta, alagaan mo lang ako, ha? Huwag mo akong iiwan. At huwag mo akong ipapamigay kahit anong mangyari.
Gusto ko sa'yo. Kasi mabait ka eh. Ha? Please? Ikaw na ang bahala sa akin, ha? Pero secret lang natin ito. Okay ba, ha? Friends tayo? Oo. Promise. Aalagaan kita at mamahalin. Para sa'yo, Gwen. Kailangan mo kasi ng bagong damit. Eto. Kaya ako nagtatahi ng bagong damit mo. Tingnan mo. Maganda, hindi ba? Maganda? Alam mo, marunong akong magtahi. Tinuturoan ako ng nanay ko. At isa pa, luma na yung damit mo eh. Ilan ba ang gusto mong damit? Ha, madami! Kaya mo gawin. Baka mapagod ka. Eh, bakit naman ako mapapagod? Sa isang kaibigan, di ako mapapagod. Puprotektahan kita. Talaga? Sige na nga. Oo na! Nararamdaman ako. Lily! Lily, gising! Gising! May nararamdaman ako! Ay, teka nga. Susubukan ko. Ayan. Ayan. Yes! Ayos! Nakakalakad na ako. Oo, nakakalakad na ako. Mas madali na akong gumalaw. Nakakatayo na ako. Oo, Lily! Gising! Nako! Hirap mo namang gisingin. At Lily, madali na akong makagalaw nito. Yes, nakakagalaw na ako. Gumising ka naman dyan, Lily. Tignan mo, nakakalakad na ako. Naku, ang himbing ng tulog niya. Lily, gising! Gumising ka! Tignan mo, nakakagalaw na ako. Mas madali na akong gumalaw ngayon. Lily! Masarap ba ang pakiramdam, Gwen? Opo, masarap po. Salamat po. Masarap po pala ang inaalagaan at pinag-iingatan. Eh, diwata, ang ibig po bang sabihin na babalik na ako sa dati? Magiging tao na po ba ako? Depende. Depende yan sa iyo. Tignan natin. Sana po. Sana. Salamat. At nakakagalaw na din ako kahit paano. At di na ako naasiwa. Ganito pala na may kaibigan ka na nagmamahal sa iyo. At inaalagaan ka, yung di ka papapayaan. Umiiyak na naman. Alam kong naaalala mo na naman ang anak natin. Oo. Naaalala ko pa rin ang anak natin. Kahit na matagal na siyang nawala sa atin. Oo, saan man siya ngayon? Saan man siya naroon? Sana nasa mabuti siyang kalagayan. Namimiss ko na talaga ang anak natin. Miss na miss ko na si Gwen. Ang sakit.
Masakit ang nangyaring ito sa atin. Hindi natin alam kung nasaan siya. Sana naman, bukas, umasa makalawa, ay makakapiling na natin siya. Tuluyan na kayang ibabalik ng diwata ang pagkatao ni Gwen. Mga giliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Manika, dito sa ating dulang. Mga kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula, Myra Abrihal Narnula, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, June Cabato, Eva Alcoreza. Technical Supervision at Musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.